live. Ayan, update po sa, ayan, sa pagbahay ni Lola Ines. Ayan, malapit nang mabuo yung bahay po ni Lola Ines. Ayan, shoutout kay Kuya Felix. Nandun, gumagawa siya ng pang poste dito sa may terrace. Shoutout kay Dennis, kay June, kay Boyang Boyang. So day 13 po sa pagpapagawa ng bahay ni Lola Ines. Ayan. Talagang napakabilis gumawa ng ano ni Felix at yung team. Ito day 13. Ayan. Mabagal na nga yan. Mabagal na yan, Felix. Uy. Ayan, comment po kayo para ma-shoutout po natin. Ayan, shoutout sa ating 3 million viewers in the house. Ayan, kamusta po kayong lahat? Magandang umaga. Ayan, time check po tayo. It's 9 AM in the morning. Ayan, hello. Ayan, Lola Ines, konting taste na lang po. Makakababa na po kayo dyan sa bundok. At ito po yung munting sorpresa po namin para po sa inyong tatlo ni Tatay June, si Lola Adina, and kay Lola Ines syempre. Ayan. Yan sa amin po mga viewers, sa aming mga sponsors. Maraming salamat po sa laging pagtangkilik po sa aming channel at sa pagtulong po sa aming mga tinutulungan. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, comment po kayo. Hello. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, and deliver po tayo ulit ng mga karagdagang materyales. Kaya sabi ni Kuya Felix, ubusin mo natin yung mga natitirang materyales para hindi po tayo mapasobra sa mga materyales po nating bibilhin. Ayan. And syempre sa mga gusto pong magpaabot ng tulong sa pagpapagawa ng bahay ni Lola Ines, maaari po kayo mag-message sa aming YouTube channel, The Prospect, and sa aming Facebook page, The Prospect. Ayan po. And again, papasalamatan ko yung ating mga sponsor. Ayan. Kay Ate Boots of Houston, Texas. Maraming salamat po sa pagbibigay po ng lupa kay Lola Ines. So, eto na po yun, Ate Boots, 10 by 10 ng lupa. Ayan. So, meron na pong bahay. And sa ating mga sponsor po na ayaw po magpabanggit, maraming salamat po sa lahat ng inyong tulong po. Ayan. And syempre sa kapuso mo, Jessica Soho. Ayan, maraming salamat po Jessica sa pagtampok po sa istorya ni Lola Ines. Ayan. So napaka bless po namin na isa po sa mga vlog namin ay napansin nyo po. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng effort po ninyo. Ayan, kay Miss Divine, yung ating segment producer ng KNGS, maraming salamat po Miss Divine, kahit po na talagang napakalayo ng ating inakyat, hindi po kayo sumuko. Ayan, sa alang-alang po sa paglilingkod. Maraming salamat po. And kay Sir Mets Camo, yung ating videographer, maraming salamat po sa napakagandang mga shoots during the airing sa KMJS po. Maraming salamat po.
And abangan nyo po pala yung yung full vlog ng ng bahay na to sa mga susunod na araw. And nauna na po yung upload po namin sa YouTube, yung pong day 1 and hanggang day 6 po yata yun. Ayan, sa kung ano po yung lahat ng kaganapan dito. And sa day 6 hanggang day 15, so ito na po yung day 15, meron ng bubong and box na po siya. And sa loob niyan meron ng mga partition. So tatapusin lang yung pag-asintada, yung pag ng mga hollow blocks hanggang po yun sa taas. So fully concrete po yan. And intact na po yung CR sa loob para pag nagluto po sila hindi po may usok sa loob. Kaya ilalagay po natin sa gilid yung kusina po nila. Ayan. Ayan, comment po kayo. Ayan, shoutout po sa ating 3 million viewers and 2 thumbs up. Hello, hello. And shoutout kay Mrs. The Prospect. Ayan, hindi po siya nakasama dito kasi may pasok po sila sa school. Ayan. Ayan si Kuya Felix. Kuya Felix, kaway ka. Ating poging-poging si Kuya Felix. Hello, hello. So Kuya Felix, magano ka na ng poste dyan sa may terrace, ano? Maglalagay ka na ng Maglalagay ka na ng poste? Ah, sige. So ilang poste dyan? Dalawa. And ayun, nakapag-live naman na tayo. So meron pong nangyari nung Sunday about sa family nila Padi-Padi ni Nanay Yoli. So habang nagpapahinga po ako sa bahay nung Sunday, so bigla pong dumating si Nanay Yoli. And ay ano po muna tayo, sound check pa. Pa-comment na lang naman po kung maayos po yung sounds natin. And pasensya na po kung medyo malabo yung ating live dahil mahina po talaga yung signal po dito sa bukid. Ayan. Pa-comment naman po kung medyo maayos po yung ating audio. Kung naiintindihan nyo po, kung naririnig nyo po ako. Salamat po. Bago po sabihin yung yung nangyari dun sa bahay po nila Padi-Padi. Yan, pa-share naman po ng ating live para mas marami pong maabot tong live po natin. Maraming salamat. Ayun na nga, The Prospect Nation. Nung Sunday, habang nagpapahinga tayo din sa bahay, so bigla pong dumating si Nanay Yoli. Ayan, hihingal. Kasi meron daw pong nangyayari dun sa kanila, dun sa bahay nila. So, kung naalala nyo po, yung pinakaunang yung mga binili ni Sir Oragon Honey ng mga gamit sa loob ng bahay nila Nanay Yoli, binasag. So sinira pati yung TV, yung mga ibang gamit. So naulit na naman po yung Prospect Nation nung Sunday. Yung binili po nating GSAT, tapos yung TV, ayan, sinira na naman po nung kapitbahay nilang meron ding
ano, meron ding ano sa pag-iisip, may something sa pag-iisip. So sinira po yung GSAT. So nakakalungkot lang dahil yun na nga lang po yung libangan ng mga bata para hindi na sila ma-stress, para hindi sila tumatambay sa labas. Ayun, nasira po. Pinaghampas po yung ano, yung GSAT na at receiver. So buti na lang hindi po nadama yung TV kasi meron ng nagsaway sa ano, sa sumira. Yan, nakakalangkot lang po dahil wala naman silang paglilibangan, especially si Rolly. So update kay Rolly, okay naman na si Rolly po, magaling na. Mataba na po siya and nakakagawa na sa mga gawaing bahay. Kaso nga lang yung pinakalibangan nila talaga ay nawala na naman kasi nasira po yung ano, yung GSAT. Ayan, so yun po. Abangan nyo rin po yung full vlog ko po doon Sunday sa bahay ni Nanay Yoli. Bahay nila Padi-Padi. Ayan, shout out po sa ating 2 million viewers in the house. Ayan, kamusta po kayong lahat and magandang umaga po. Ayan, comment po kayo. Yung Prospect Nation si Boyang Boyang. Nagaano ng nyog kasi magluto po kami ngayon ng ano, ng tilapia. Ginataang tilapia na may pechay. Ayan. Ayan, sabi ni Ma'am Emma Tasca, watching from San Diego, California. Ayan, ma'am, shoutout po sa iyo. Happy viewing po. Ayan. From San Diego, California. Ayan. Thank you for watching po, Ma'am Emma. Pacheck naman po, Ma'am Emma, kung maayos po yung ating audio. Ayan, thank you so much po. Kasi medyo po mahina po talaga yung signal po dito sa bukid. Ayan, thank you so much po from watching from San Diego, California. Ayan, try po na ilapit yung camera po dito sa bahay. Sana hindi po ano yung signal natin. Ayan. Ayan si Kuya Felix, shoutout kay Kuya Felix. So ito, panibagong hukay na naman po dito para po dito sa ating terrace na gagawin. Dito po yun sa harap ng bahay. So dalawang post. So day 13 pa lang po tayo dito. Ay, day 14. Ayan. And ito yung ano, ito po yung loob po ng bahay. Ayan. So meron na po siyang partition kasi hindi pa tapos. Ayan, meron na po siyang asintada. So dalawang kwarto po 'yan, Prospect Nation. So dito side, ito yung kwarto ni Nanay Dalin, yung kapatid ni Lola Ines. And dito sa side na to, ito po yung magiging kwarto ni Tatay June and ni Lola Ines. So yung balak natin diyan, gagawin natin double deck para sa Kuya Dennis. So may nakabang na po dyan na maliit na bintana para sa bintana po ng ating CR. And dito, nasa dulo. So this side, may isa pang pong pintuan dito. And andito po yung tayo. Ayan, pasensya na Prospect Nation kung medyo ating live. So dyan po yung kusina sa labas. So another building po dyan para sa kanilang kusina. And dito tuloy. So ito po yung pinaka nila, itong sala. So medyo malawak din po ito. So pwede po din may sofa, upuan, table, and syempre sa gustong mag-donate ng TV, so pwede natin i-install sa wall. Ayan, isa pong bintana dito. So ito, isang mahaba po itong bintana. So tinted po yan para hindi po sila nakikita sa loob, pero yung nasa labas makikita po nila. Para pag may kumatok, so makikita po nila kung sino yung tao sa labas. So eto, isa pang bintana po dito, Prospect Nation.
And doon, isa pa. Ayan, si Kuya Jun. Nag-uumpisa lang maghukay dito. Ayan, so ito po yung paligid dito, Prospect Nation. So doon naman sa side na po yun, ay doon sa dulo. So doon po kami nagigib ng tubig kasi wala nga pong maayos na tubig dito. Doon po kayo nagigib ng tubig para panglagay po dito sa hinahalong semento. Doon namin nilalagay sa malaking drum. Ayan, and diyan kami nagluluto for Nation, no, ng mga reels sa Facebook kung anong i-update naming ulam. So ito mayroong mangga nakatabi yung bahay. So hindi ko po yan pinaputol kasi hindi naman po siya talagang lumalaki ng gusto yung manggang yan. And yung mga ano niya ugat, so hindi naman po kalakihan ka. Safe naman po dito sa bahay. So aalisan lang namin yung ibang dahon sa gilid para hindi nalalaglag yung matuyong dahon sa bubong. Yan, ito po yung paligid dito. So napaka-presko po dito, Prospect Nation. Maraming puno ng nyog. Ayan. Ito may kapitbahay na sila Lola Ines. So, may nagtayo din ng bahay dito. Ayan, ayan, may mga motor. Ayan si Kuya Felix gumagawa ng posting bakal. Nagano ng mga tire wear. Doon meron na rin bahay doon, Prospect Nation. So ang layo po nito sa kalsada, mga nasa ano lang po, mga nasa 100 meters away lang po. Tapos kalsada na po yan. So hindi na po mahirapan si Lola Ines na kumuha ng kanyang pension like before na kailangan niya pang mag-trek ng 4 hours para makuha niya lang yung kanyang pension galing sa ating gobyerno. So dito mapapadali na po kasi 100 meters away lang yung kalsada. So mas madali po para sa kanya. Ayan, comment po kayo. Shoutout sa ating 6 million viewers in the house. Thank you so much po sa pag-antabay sa ating live. And pasensya na po kung medyo malabo po yung ating live ngayon dahil ayun na nga, medyo mahina po kasi yung signal po dito. Kay Aragon Honey, shoutout sa'yo, Sir Idol. Ayan, nasa bakasyon po siya ngayon, nasa ano siya, Tanay Rizal. Ayan, dun sa lugar ng kanyang asawa na si Ma'am Karen. Ayan, padi, enjoy your vacation and stay safe lang lagi. Okay. So time check tayo, it's 9:15 in the morning. Ayan. And comment po kayo, Prospect Nation. So ito, Prospect Nation, nagkayag kami ng nyog. Ayan. Ayan. Kasi mag-ano kami, maggagata po kami ng tilapia. Tilapia tapos with pechay. Ayan. Yan po yung lunch namin for today. Ayan, good morning ka Prospect. Ayan, that's coming from Ma'am Linda Perdigon. Hello po Ma'am Linda, shoutout po sa iyo and good morning po. Ayan. Thank you so much po sa pag-antabay po sa ating munting live sa update sa pagpapagawa ng bahay ni Lola Ines. Ayan, thank you so much po. And syempre shoutout din po sa mga taga Kilumaon, Sangay, Camarines Sur. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Sa mga nagtatanong po, ang bahay po ni Lola Ines dito lang po yun sa Sangay, sa Barangay Kilumaon. Ayan. Malapit lang po ito sa Barangay Hall. Yan, shoutout kay Ma'am Emma Tasca from San Diego, California, and kay Ma'am Linda Perdigon. Ayan, shoutout po sa iyo, sa inyo. Ano yung
Lutuin mo boyang-boyang. Tilapia, sinanglay. Yan, may pechay. Sige. So siya muna po yung pinaluto natin ngayon para makapag-update po tayo dito sa ginagawang bahay ni Lola Ines. Ayan. Yan, comment po kayo para ma-shoutout po namin. Si Kuya Felix, tingnan natin kung ano ginagawa. Ano yung Kuya Felix? Ito na yung sa ano mo. Poste. Anong sukat yan, Kuya? Medyo maliit lang yan, no? Dahil sa Balkon man lang. sa ano lang yan. Balkon ka naman. Ayan, hello! Kay Asha Wee. Hello po, good morning po, ma'am. Anong sukat nung ano mo, yung taas ng posting yan sa terrace natin? Para din yung taas. Same lang. Para ang Oh. Tapos, ilalandscape na lang natin, ano? para press. Oo. Ayan, shoutout kay Ma'am Ashawi, watching from Riyadh. Ayan, Assalamualaikum. Ma'am Asya. Ayan. Hello po sa mga taga Riyadh, Saudi Arabia. Ayan. Kamusta po kayong lahat? Ayan, Ma'am Linda. May update po kami doon sa may vlog po ako doon kila Padi last week. Nagdala po ako doon ng mga goods po nila, ng mga grocery. Ayan po. And ayun na nga, Ma'am Linda. So kahapon nung Sunday, habang nagpapahinga ako, so bigla pong pumunta si Nanay Yole doon sa bahay. Ayun na nga na ibinalita sa amin na may nangyari daw po doon sa kanila, doon sa bahay nila. So yung binili ko pong GSAT and yung TV na galing sa ating buting sponsor na si Ma'am Agnes Miller. Yun na nga po, sa kasamaang palad po ay sinira na naman po ulit ng kapitbahay nila na may diferensya din sa pag-iisip. Ayun, pinaghampas po yung satellite receiver. Doon sa labas kasi po yung naka-install sa may bubong. So pinaghampas po yun, sinira po, and pati yung bintana daw po. Yung bintana doon sa likod, binasag din po. Ayan, kaya nakakalungkot po dahil naulit na naman yung ganong nangyari. So na-report na natin sa police, nakapagpa-blatter na po tayo doon. At na-report na rin natin sa barangay yung nangyari, pero so sana hindi na maulit kasi dalawang beses na po nangyari. So imbis po na may paglibangan yung mga bata, so nawala na naman po yung libangan nila. Kasi nung nabili ko po yung TV, pati po yung GSAT na yon, so lagi na lang nandun yung mga bata sa loob, nanonood ng TV, yun po yung pinakalibangan nila. Especially si Rolly nga po, dahil meron nga siyang karamdaman, meron siyang anxiety and depression. So malaking tulong yung TV yung binili natin, o siyang GSAT na yon. Kaso nga lang sinira na naman ulit. So hindi ko po alam kung ano yun ang gagawin ko dun sa pero itatry po namin ipaayos po yung nasirang GSAT. Ayan. And update po kay Rolly, magaling na po siya, mataba na po, and nakakagawa na po sa mga gawaing bahay. Ayan. This week po pupunta po ako dun kila Padi para magdala ulit ng ng grocery sa kanila and bigas. Ayan po. And makikipag-meeting din po ako sa barangay kung ito talaga yung pinakamagandang gawin dun po sa kanila, dahil ayun nga, naulit na naman yung paninira ng mga gamit kapitbahay. And medyo delikado din kasi violente po. So buti na lang hindi po nasaktan yung mga bata.
yung kwento po ni Nanay Yoli nung pagpunta ko doon, di niya daw alam kung saan na pumunta yung mga anak niya. Sobrang takot. So lahat po sila nagsitakbuhan. So nung pagpunta namin doon, medyo kumalma na po yung kapitbahay nila na yun na nga, um, meron din sakit sa pag-iisip. So differently able din po yun. So di naman natin maano kasi yun na nga, meron nga ding problema sa pag-iisip. So although na-report natin sa police, sa barangay, so aantay na lang po natin yung ano nila, yung action kung ano yung dapat gawin. Ayan, shoutout po kay Zilas Farm and Ed TV. Ayan, shoutout po sa sir and good morning po. Ayan, grabe naman yun, dapat talaga magawa ng action. Ayan, sabi niya Ma'am Ashley. O nga po na hindi na po talaga maulit kasi hindi naman po pinupulot ng mga sponsor yung mga tulong na ibinibigay nila sa pamilya ni Nanay Yoli, ni Padipadi at ni Rolly. Kasi napakalaking bagay po yung yung TV yon, yung mga gamit sa loob, pero nakakalungkot man po dahil sinira na naman. Good morning, Mr. The Prospect. Grabe naman yan, kapitbahay na yan, bakit lagi sa kanila naninira, sayang naman yung TV. O nga po Ma'am Rufina Hilario, kitang-kita ko sa mukha ni Padi-Padi yung pag-aalala, yung pangamba, yung trauma na naman na nangyari sa kanila dahil meron na namang nangyari na hindi maganda. Talaga po kung makikita nyo yung ginawa, talagang durog-durog po yung GSAT sa taas ng bubong, yung signal na yon. So pinaghampas, yung mga wire putol-putol, tapos yung bintana daw sa likod pinaghampas. Tapos buti na lang daw po walang tinamaan dun sa bato kasi nang babato raw yung yun nga yung differently able na yun. So buti hindi naman yung isang batang maliit kasi kung tinamaan daw baka kung anong nangyari. So twice na po nangyari Ma'am Rufina. Yung pinakauna talagang yung TV basag-basag, yung mga speaker, yung mga upuan, yung mga gamit sa loob, yung basag-basag. So buti na lang po yung binili naming TV, buti po hindi po na damay ng husto. Ayan. Nakakalungkot po talaga yung nangyari din nung Sunday. And yung isang nakakalungkot pa, pumunta po tayo sa police station. Nag-request tayo ng kung pwedeng matingnan doon sa kanila, yung area, mabisita dahil may nangyari nga po doon sa bahay. Pero hindi naman po sila pumunta. Kaya naghanap po tayo ng magiging kasama doon. So pumunta tayo ng barangay ulit. Ayun, buti na lang nakasama namin si Kagawad. Yan, shoutout kay Kagawad ng diyan sa lugar nila Padi-Padi dahil ayan, sinamahan tayong kausapin yung pamilya nung nanira na mga gamit. At isa pa po, yung haba daw sinasaway yung nanira ng gamit, haba daw pong sinasaway ng kanyang nanay. So pinagbuhatan pa ng kamay po yung nanay, sinuntok daw po sa ulo. Kaya talagang violente po talaga. So dapat magawan talaga ng aksyon ng ating barangay at ng LGU and ng DSWD. So siguro bukas po pupunta po ako doon sa barangay nila Nanay Yoli para kausapin yung kapitan kung anong pinakamagandang gawin para hindi na po talaga maulit. Ayan, shoutout po sa ating 8 million viewers in the house and 5 thumbs up. Thank you po sa pag-antabay po sa aming munting live sa update ng bahay ni Lola Ines.
Ayan. So etong bahay na to siguro mga Kuya Felix, mga sa tingin mo mga ilang linggo pa to Kuya Felix bago tayo makapag ribbon cutting. Ito. Tingin ka dito Kuya Felix. Macho Kuya Felix. Tingin mo Kuya Felix, mga ilang linggo pa tayo dito? 2 weeks? Siguro? Mabilis na pag ako sa dito sa ma-estimate eh. Kasi malayo eh. Kaya nga po. Malayo pa yung lugar. Hindi basta-basta tayo matagal. Oo nga, medyo malayo po talaga yung pagpunta namin Kaya dito. iba kasi malayo eh. Kaya hindi basta dapat umaga nandito na kami eh. So yung biyahe natin Kuya Felix, 1 oras ano, bago tayo makarating dito. Sagot na. 1 oras po bago kami. Turito pa pabiya. So 1 oras yung binabiyahe po namin araw-araw. Gusto namin ito matapos eh. Malayo talaga, gusto namin matapos talaga ito. Oo. Harapan kami, malayo. Medyo mahirap lang po yung papunta dito pero hindi naman po yun ang dahilan para sumuko kami sa aming mga ginagawa. 'Di ba Kuya Felix? Oo, hindi. Tatapusin namin ito. Tapusin natin to ng talagang maganda at Tulong. fully finished po talaga to Prospect Nation. Ayan. So excited na rin ako na matapos to. Kasi alam ko naman na masusurprise sila Lola Ines sa ating munting regalo para sa kanila. Kasi matibag basta dumugo yung kamay. Ayan, shoutout kay kay Ma'am Judy Ann Santos. Yan, isa siya sa mga natin dito, BHW ng barangay. Napakabait na bata. Oo. Yan. Gusto na sana. Gusto, nasaan na baga Kuya Felix? Ayan, comment po kayo the Prospect Nation para mapasalamatan po namin kayo at ma-shoutout. And again, shoutout kay Ma'am Emma Tasca, ayan, from San Diego, California. Ayan, happy viewing po. Kay Ma'am Linda Perdigon, good morning. Kay Ma'am Asha, shoutout po sa iyo, good morning. Kay Zilos Farm and Ed TV, ayan, supportahan po natin. Thank you po. Good morning. And kay Ma'am Rufina Hilario, ayan, thank you so much po for watching. Kuya Felix, sample ka daw ng ano mo, kanta. Ano sabi? Sabi ko. Wala na. Mamaya na? Mamaya. Sige, sige. Mamaya tayo kasi. Dapat laging good vibes lang tayo, di ba? Para, Para swerte. yan, para swerte, para lagi tayong masaya. Pangit ang mundo din tao. Pagod ka na nga, di ka pa masaya, edi mas lalong ano. Kaya hindi ka naman uutangan eh. Ayan, and Laging nakakahabag naman ang kalagayan nila Yoli and mga anak. Mahirap na nga, may nanggugulo pa sa bahay nila. Ayan, sabi ni Ma'am, ay, sabi ni Kind Hearted. Oo nga po ma'am, di ko po alam ba't may mga naiinggit po sa kanila sa kanilang kalagayan. Napakahirap po talaga ng sitwasyon nila Nanay Yoli. Kasi ayun na nga, si Nanay Yoli lang yung bumubuhay sa magkakapatid. Yung magkakapatid, mga ano pa sila, mga kailangan talagang tutukan dahil sa kalagayan nga po nila. So lahat differently able. So buti na lang talaga, thank you Lord, thank you po dahil pinagaling niyo po si Rolly sa kanyang sakit. So ngayon si Rolly maayos na, nakakausap na po natin na maayos, nakakagawa sa mga gawaing bahay. Ayan, so nakakatulong na po siya kay Nanay Yoli ulit. So sana Rolly tuloy-tuloy na yung paggaling. Ayan. Si Padi-Padi po Ma'am Kind Hearted, nung nakita niya ako doon nung Sunday, talagang makikita mo yung yung pangamba sa mga mata niya dahil pag nung nakita niya ako, nagsumbong agad siya sa akin na yung nangyari, tapos kahit hindi niya po masabi na maayos, so kitang-kita ko yung pag-aalala niya, yung takot na baka na naman maulit na naman ulit. Ayan. So itatry ko pong ipaayos yung GSAT na yon na magawa ng paraan
So tatapusin ko lang muna no yung mga kailangan dito sa bahay na to. And asikasuhin ko po ulit yon yung nangyari doon kila Nanay Yoli. And yung family, so gusto ko naman po silang obligahin na kahit papano isettle nila yung mga danyos, yung mga perwisyo na nagawa doon sa bahay nila. Kaso wala din po daw silang ano ngayon, pera, so aghirap daw din po sila. So masakit sa ulo dahil paano masusolusyonan yung ganung problema dahil kung hindi actionan, so paulit-ulit na mangyayari po yun kasi pag once po na na matrigger na naman po yung ayun yung kapamilya nila na gumawa na naman ng ganung bagay, so napakahirap. So hindi lang po doon kila Nanay Yoli ng gugulo, so sa mga kapitbahay pa, so minsan daw ng babato, so paano lang pag may tinamaan gaya nung Sunday, so napakalaking bato raw nung ibinato dun sa isang bahay, so buti hindi natamaan daw po yung bata. Napakadelikado po talaga. Kamag-anak ba nila yung kapitbahay na yan? So base po doon Ma'am Profina sa napag-alaman namin, so hindi naman daw po kamag-anak ni Nanay Yoli. Kung mapapansin niyo po doon sa video, yung sa harap po ng bahay nila, so doon lang po nakatira yung nanggulo. Kasi isa rin po differently able, so mayroon ding something po sa pag-iisip. So kapag po natitrigger siguro, ayun, gumagawa po ng mga ganong bagay. So napakahirap po talaga. And update din po sa loob ng bahay nila Nanay Yoli. So wala na po talaga mga gamit doon na i-provide ng mga sponsor ni Sir Oragon Honey, na i-provide po ng aming mga sponsor. Ang nakikita ko po doon, 2 upuan na lang. Yung table sa loob, wala na din po. Yung mga ventilador, sira-sira na. Medyo napabayaan na rin po yung bahay. Pero masa po kayo na aayusin po namin lahat yun, yung gulo doon kila Nanay Yoli para hindi na po maulit. Kuha mo tayo ng tubig. Ay, yung gata. Ito yung gata for Speak Nation. Magluto tayo ng ginataang tilapia na may pechay. Sa bukid walang papel. Uy! Kuya Felix! Yes. Snack muna kayo, snack. Tara. Pinag-usapan lang kami importante. Pineapple pie. Pinag-usapan lang kami importante. Dennis! Let's go! Snack muna, snack muna, snack muna. Galang ah. Yun. Te! Te, nag-i-snack yan! May nag-i-snack yan si Felix. Snack ka muna! Yan po sa Nation, bumili tayo ng pineapple pie. Ayan. Merienda ng mga ating mga field worker. Oh, sarap naman ng wow, ang sarap naman ng tinapay. Masarap yan, syempre, yan. Galing yan sa sa bakery sa Tigaon. Ayan, snack po tayo for Speak Nation. Ayan, meron ako dito ang pineapple pie. Binili sa bakery sa Tigaon. Yan, shoutout po sa ating 7 million viewers in the house. Kamusta po kayong lahat?
Good morning, good morning, good morning po. Dapat dalhin yan sa mental kung ganyan nanggugulo na kasi magkakaroon ng takot sila padi-padi. Yun na nga po Ma'am Profina, yun po yung suggestion po ng DSWD. So sabi daw po, nung nakausap po yung kamag-anak, so dapat daw po dalhin doon pero meron daw po isang mag-sacrifice na magbabantay po doon sa mental hospital. Eh siguro ayaw naman po nung nung mga kamag-anak na kasi lahat daw po sila may trabaho. So ganun po yung sinabi nila. And dapat daw po may vaccine bago po dalhin daw doon. Eh yung sabi ng kamag-anak, eh paano daw po vaccine kung ganun yung kalagayan ng kanilang kamag-anak. Ayan. And ayan, good morning. Ayan, came from Ma'am Evelyn Bataler. Ayan. Good morning po Ma'am Evelyn. Kamusta po kayo? Ayan. Kuya Felix, magpapakita sa camera Kuya Felix. Ayan. I'm with Kuya Felix. Ano Kuya Felix yung mga yung mga dapat pa natin gawin? Anong masabi mo dun sa ginawa mong bahay ni Padi-Padi na Ay, maganda yan, matibay yun. kaya nga anong masasabi mo na may nanira na naman ng mga gamit doon? Grabe yung mga kaawa ng mga pamilya doon. Dapat yung dalhin talaga mental yun. Dapat kahit gawa nila ng kulungan. Hindi, bawal din kasi kung Hindi naman, wala naman sa sabihin natin may batas. Kung wala talaga sila, obligado nilang kulungan niya. Eh kung makapatay, yun na nga yung doon, yung problema. Sabi nung kamag-anak, niya bahala na kayo kung anong hindi gusto naman nyo pwede. Tao rin yan, Kaya nga, kahit buhay yan, kahit anong tao yan. Tao pa rin yan. Hindi naman basta-basta yan papatay. Hindi naman pwede pumatay ng tao na ganyan na. Tao yan. Wala lang sa sarili. Pero kung matino naman yan, hindi naman gagawa yan. Kaya dapat ka mag-anak na mag-desisyon yan kung ano dapat gawin nila. Buwan nila ng kulungan. natatakot nga rin yung mga kamag-anak kasi maski sila sinasaktan ng nila kamag-anak. Gaya nung nanay, nung pagpunta ko doon, sumulubong agad sa akin yung nanay. Yung sabi, hindi ko na kayang kontrolin yung anak ko. Pati nga ako, sinuntok na sa mukha. Pangit naman yun. Kaya, yung sabi ko naman, tapos sabi namin ni Kagawad, sana mas magandang gawin yan. Kasi kung paulit-ulit na magiging ganyan, baka kung disgrasya pa yun ng tao. So mas mahirap. Doon nga kami tatrabaho, natatakot din kami. Pukpukin na lang kami dalawa ni Dennis. Yun na nga. And, ayan, pasensya na po kung sasabihin ko to. So nakakasama lang tayo ng loob. Kasi nung nag-report kami sa police, yung nag-request ako na kung baka pwedeng tingnan doon yung mga nangyari. So wala din pumunta. So nakakalungkot lang kasi Dapat may mangyari na para pumunta sila. hindi ko nilalat po ng ating mga mahigiting na police. Pero sa nangyaring yun, so dapat binisita man lang nila. Eh paano kung may nangyari na doon na may tinamaan na kasi ng babato nga yung yung nanggulo, 'di ba? So ano yun, pupunta sila pagka meron ng Oo, yun ganung ang mangyayari talaga. severe case na. Dapat aksunan nila kahit man lang makapit. Kasi yung tao doon, kung makadiris kasi yan, hirap, kawawa naman yung tao doon. Kasi obligasyon kasi lang pulis sila eh, ganyan yan eh. Hindi naman sa Nakakalungkot lang isipin na to serve and protect, ika nga, pero wala tayong nakuhang assistant from them. naintindihan. Ayoko sana sabihin to, pero yun talaga yung nangyayari. So, wala tayong magagawa dahil ayaw nila. Ayan, diba? Shoutout mo mga viewers natin. Kaway ka. Hello po. Yan si Kuya Felix, siya po yung gumagawa ng mga bahay na pinapatayo ni Sir Oragon Honey. And syempre sa aming channel din sa The Prospect. Yan. So, pangalawang pabahay na natin sa channel namin. Pangalawa oh.
Ayan. the prospect. Ayan, salamat din dahil pinagbigyan mo ko na ano, na kasi wala lang talaga akong ibang kukunin na gagawa ng mga pinapatuloy namin. Hindi. Ikaw lang at yung team natin, di ba? Ano ko naman kasi yung gusto ko kasi matapos kagad, ayaw ko yung matagal kasi hindi naman inaano nila yung pera na para sayangin nilang buwan pa dyan. Hindi na pwede, dapat Oo. mahigit lang isang buwan yan, dapat fix kagad yan kasi Matapos yung mga agad. binibigay sa inyo hindi naman pinupulot yan eh. Kaya nga, tama. So, Iniisip ko yan naman, iniisip ko sa nagbibigay, kaya thank you sa inyo yung binigyan yung mga ganyan na mga wala talaga. kaya pag si Kuya Felix po yung gumawa, ayan, talagang makakatipid po tayo sa mga materyales at hindi po niya iniisip yung trabaho, pagpakakain, pahinga ng konti. So, trabaho na naman po. So, si Kuya Felix, ito yung taon din nag-iisip ng, ay sige, papatagalin natin yan para tuloy-tuloy din yung sweldo natin. Marami pa akong trabaho, marami pa naghihintay sa akin. Hindi biro yan, marami pa sa akin naghihintay. Gusto ko pang matulungan. Ayan. Yan yung iniisip ko kasi gusto ko makatulong talaga. Hindi naman iniisip ko na hanggang dyan lang ako makapermanente. Hindi, ayoko niyang ganyan. Kuya Felix. Yan, Saka, yan ang iniisip ko dyan. yung mga ganyan, mas lalo kang i-bless ni Lord na Bahala na si God ka. Hindi- Tingnan mo yung simbahan namin, hindi kami nagdinis nagpabayad. Doon, hindi kami nagpabayad doon. Si Francis, korporasyon lang kami doon. O pagkain lang ni Oragon, okay na. yan yung mga Ganyan, Good taong servant. tumutulong. Kasi bahala na si God yan sa atin. Pag tumulong ka sa tao, mas labis pang dadami ang ating biyaya. ayan. Salamat Oo, Kuya yan. Felix sa mga sa Oo, mga thoughts mo, bibiro. sa mga gandang pananaw sa buhay. Totoo yan. Hindi biro yan. Sa totoo, hindi lang natin nararamdaman na nagbibigay sa atin. Pero mahalata lang natin yan. May swerte tayong darating. Ganyan lang yan. Tingnan mo ko kahit paano sinerte ako, pinahayan na bahayan ako. Hindi ko akalain meron akong magagaganyan Ayan. na Islam. I-shoutout mo si Tita Gina. Tita G, Ma'am Ito, Gigi. Si Ma'am Gigi, pasalamatan, baka nanonood. Ma'am Gigi, salamat. Ma'am Gigi, binigay mo sa akin yung 1,000 pala binigay mo yung pagtapos namin doon sa may guwat ng trabaho pinagawa namin. Maraming salamat Ma'am Gigi. Pati yung bahay namin, tapos yung balkon. Maraming salamat po. Ayan, Tita Gigi, maraming salamat din po. Ayan. Si Tita Gigi po yung nagbigay ng pampagawa sa bahay ni Kuya Felix. Hindi na kayo matatakot kasi bagyo, may pugyo talaga sa bawal. Kasi mga bata na mga inisip ko eh. Yun ang iniisip ko. Maraming salamat Ma'am Gigi. Ayan si Ma'am Gigi, Pulog ka napakabait. ng langit sa amin. Shoutout po kay Ma'am Gigi, yan sa Australia. Maraming salamat po. And salamat sa pagbisita po dito sa Bicol. Ayan. Kahit po pagod ka, binisita mo pa rin kami dito nila Sir Oragon Honey. Ayan. Maraming salamat po sa lahat po ng effort na ginagawa niyo po at sa mamahal mo po sa mga tinutulungan ni Sir Oragon Honey. Ayan. Hats off po ko sa iyo, Ma'am Gigi. Ayan. Thank you po. Ayan. Pakita natin yung bahay. Yung live na doon naman yung katulog. Yes. Ayan, kay Ma'am Emma Tascap. Thank you so much po, Ma'am. Mani ko comment. Ang dami. Bibilin. Ayan, si Ma'am Evelyn Batalier. Good morning po, Ma'am Evelyn. And again, shout out kay Ma'am Emma Tasca, kay Ma'am Linda Perdigon, kay Asya Wee, ayan, kay Zilas Farm and Ed TV, ayan, shout out, kay Ma'am Rufina Hilario, shout out po, kay Hearted, thank you so much for watching, ayan, kay Ma'am Evelyn Bataler, shout out po. Ano lang. Hello. Hello, comment po kayo.
Thank you so much po sa mga lahat po nag-aantabay po sa aming munting live. Ayan, salamat Kuya Felix sa napakagandang mga sinabi mo. So talagang kapupulutan ng aral yung mga sinabi ni Kuya Felix. Thank you Kuya Felix. And abangan nyo rin po pala yung aming itatampok ulit sa aming channel. So isa po itong kwento na talagang nakakapangilabot, nakakapanindig balahibong mga pangyayari ng isang pamilya. Abangan nyo po yung upload po namin sa aming YouTube about po sa pamilya na talagang grabe po yung pinagdaanan, grabe yung trauma sa mga anak, asawa. Nakakangilabot po yung mga pangyayari at nakakapanindig balahibo. Ayan, abangan nyo po. Nakakatakot naman yan, Mr. The Prospect. Baka makadisgrasya ng tao. So yun nga po yung Rufina yung kinakatakot namin. So baka po makadisgrasya siya ng tao. So nakakatakot po yun kasi kawawa naman po yung madadamay, yung maaaksidente dahil lang po sa taong yun. Sana magawa ng aksyon ng barangay, ng ating mga kawani ng ating gobyerno na matugunan yung ganung problema para hindi na po sila pa ng ibang tao, makapanakit ng ibang tao. So wag na natin antayin na may masaktan pa kasi napakahirap po. Pati nga kami dun, Ma'am Rufina, pagka pumupunta po kami, so medyo natatakot din po kami pag nakikita po namin siya kasi lagi pong nakatingin sa amin. So hindi namin alam kung bigla na lang mangyari or kung anong gawin. So nakakabahala po talaga. Ayan, lapit tayo dun sa ginagawang bahay ulit, Prospect Nation. Ayan, malapit na ating bahay. Ayan, shoutout kay ate. Meron tayong bisita. Kapitbahay, yung magiging kapitbahay nila, nila Lola Ines. And ayan, Prospect Nation, ipapakita namin sa iyo yung aming lunch for today. So, hey, ito po yung aming munting ulam. So, isa po to sa mga specialty ng Bicol. So, ayan po. Ano po siya? Tinatawag po namin sinanglay. Yan, ginataang tilapia na may pechay. So, napakamura po lang yan dito. So, worth ano lang po yan lahat. Yung nagastos namin kanina. So, nasa 180 pesos lang po yan. Kasama na po yung pechay, yung mga reksangkap, pati yung tilapia. Kasi yung ano dito, yung nyog, so libre na po kaya nakamura po. Nakamura po. Yan, may mga sili. Hindi mawawala talaga yung sili sa kada luto po natin. Yan. So masarap magluto sa ano lang, sa gatong. Yan. Sinanglay na tilapia. Yan, kay Boyang nagluto niyan. Yan, tayo sa site. Play na. Okay na, hindi ako makapag-grills, gamit ko yung naka-live ako. Okay lang yan, sa live naman. Yan si Kuya Jun. Nag-uumpisa na pong maghukay ng para sa poste. Dito ulit yung bahay.
So dito, perspective nation, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung likod. So ito yung likod ng bahay. Ayan. So dito yung hukay. Ayan, so yan yung magiging deposito ng CR nila Lola Ines. Ayan. So medyo malalim na po yan. So yung deposit ng CR nila. Let's go. Yan si Kuya Felix, busy. So Kuya Felix, dalawang ano lang to, ano? Dalawang poste lang. Sige. Para mamaya bubuhusan na natin, ano? Makakapagbuhos na ng poste sa may terrace. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-aantabay po sa ating munting live. Pa-share naman po. Sige, bati ka na. May babatiin daw si Dennis. Mag-request daw po si Kuya Felix ng ano? Ng panganga. Ano 'yon? Buyo, tabako. Tapos ano 'yon, yung kulay puti na sinasangkap sa pag Joke lang po yun. Hindi, bilhan na lang kita mamaya. Mamaya pagtapos ka dito. Joke lang po yun. Ay, walang joke. Harap lang ako. Ay, si Kuya Felix Prospect Nation. No? Joke daw. Kuya Felix, ano nga yun? Buyo, tabako. Magkano yung buyo tapos tabako na yun sa sangkap sa nganga? May ano ka lang. May 30 by 30 ka lang. Okay na. 30 pesos meron ka ng sangkap, ano? O sige, mamaya magkapabili tayo. Joke lang. Meron pa naman dyan, yung binili mo. Meron pa? Sige. Wala, libangan kasi yan eh. Wala naman tayong bisyo eh. O tama, yung wag tayo magbibisyo. Libangan lang yan. Hindi naman ako sanay nag-ibisyo. Tsaka pampatibay daw yun ng, ng ngipin, ano? Hindi naman. Okay. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Lapit na po yung bahay ni Lola Ines. Kung di po dahil sa inyo, hindi po magkakaroon ng ganitong bahay si Lola Ines na concrete na matibay pa. Yan. So time check natin, it's 10 AM in the morning. Yan. Kaya babatiin ko lang yung mga taga Santiago, Legacy. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, may mga subscriber tayo dyan sa Santiago, Iriga City. Especially sa Maribuya family. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, sa nanay ko, si Mama Yuri, ayan, si Papa Romeo, at sa mga kapatid ko dyan sa Santiago, Iriga City. Ayan, sa bahay. Shoutout sa inyo. Ikaw Lex, may babatiin ka Lex? Sabi niya bati ko yung mga ano ko dyan. Yung mga pinsang ko dyan sa gubat. Ayan, binabati daw ni Kuya Felix yung mga Lahat. Pati mga tiyo ko dyan. yung mga kanyang kamag-anak sa Gubat, Tigaon, Camarines Sur, ayan, Asur family. Lahat sila. Lahat sila binabati mo. Lahat yan, family Asur dyan, sa gubat. Guwa dyan. Goa, ayan. Kahit saan, marami ng pamilya din natin. So, kumusta sila? Mas lalo ka na, malaki din pamilya mo. Oo, mas madami din pamilya ko. Marami talaga anak ko. Pero, Ilan lahat ng anak mo, Kuya Felix? Ilan lahat ng anak mo? 8. Pero lahat yun talagang binyag. at oo. Lahat yun binyag. Yung isa hindi pa kasi, wala kasi talaga pera. Nakapos talaga. Uy, may pakwan. Sarap na, may pakwan si ate, oh. Ini yung isa hindi ko nabunyagan yun. Sinong hindi pa binyag sa mga anak mo? Yung bunso, yung maliit. Hindi ko nabinyagan kasi pag nagpandemya ngayon talaga mahirap. Kung hindi lang nagpandemya, sa ako nagmahal yung mga bilihin kaya hindi ko na kaya. Kaya mo yan. Kasi, Kaya ko nga, kaso lang, nabigla lang kasi sabay-sabay yung gawa ko pa sa bahay, yung pagkain namin, yung tubig ilaw.
pagkain, pag-aaral yung mga anak ko, usap na may pabubunyagan ako. Bubunyagan ko siya ng inis na taon. Mag-iipon lang ako ng pera. Ayan, napakabait Hindi ano na. ni Kuya Felix, Obligasyon tatay. talaga natin yan. Kaya pag pinanganak mo yung ang bata, pag may anak ang isang bata, obligasyon ng isang magulang, hindi naman pwede yan, aasa mo sa iba. Ganyan din ang sabi ko sa lahat ng may mga pamilya. Obligasyon natin yan. Obligasyong pabinyagan. Siyempre, alagaan, pag-aralin, Yan. tsaka mahalin. Edukasyon ang importante kasi. Hindi naman importante ang mga material na gamit niyan. Importante talaga pinag-aralan ng tao para makaintindi. Tapos may takot sa Diyos. Yan ang number 1. Kuya Felix, Number 1 yan. May dapat may takot ka sa Diyos para mabawasan yung tao. Criminal sa Muntiam dito. Pati sa Pilipinas. Walang mga pinag-aralan ng tao. Iisip ng mga inombisyo lahat. galing. Sila mag-aral, matakot sa Diyos. Matutumangga ng matanda. Ganyan lang. Yan lang ano ko. Yan lang ang request ko kay Lord. Oo naman. So, ganyan naman talaga dapat. Ano, Kuya Felix? Ito yan. Kasi kung naniniwala ka sa Kanya, bibigyan ka niya ng biyaya. God is good all the time, Kuya Felix. Yan, nagsalita na si Kuya Felix ng mga talagang napakaganda. Ayan, maya-maya po na Prospect Nation, magpapaalam na rin muna po ako dahil tutulong na rin po ako sa pag ano ng bahay. So nag-update lang po tayo dito sa pinapagawa nating bahay para kay Lola Ines at kay Padi-Padi. Yan, comment po kayo. Maraming salamat po sa ating viewers na hindi umaalis sa ating live. Thank you so much po sa inyong lahat. Yan, mga 5 minutes po mag-end na rin po tayo ng ating live, mga ka-prospect. Yan, at busy si Kuya Dennis, busy din dun sa loob, kasintada dun sa kwarto. Isa nagluluto muna, si Kuya June naghuhukay ng lupa dahil dun sa ano natin, sa poste para sa terrace na gagawin po natin, yung landscape. Si Kuya Felix naghahanda para dun sa poste na bubuhusan mamaya. Kay Sir Ras Laagan, maraming salamat din po. Isa po siya sa mga tumutulong din po sa atin sa pagpapagawa po ng bahay ni Lola Ines. Ayan. Thank you so much po. Ano kasi yan, stainless yung ano natin kawali. Pang ano lang yan, yung pang kalan, hindi siya pang ano talaga, pang wood. Yan, hello po sa lahat. Shoutout po sa inyong lahat.
dyan. And good morning, good morning. And ay kasama yung signal natin. Congrats Lola Ines, hindi na siya mahihirapan at sa inyo din the prospect sa efforts niyo saka ng mga sponsor. God bless. Ayan, sa iyo ni Ma'am Rufina Hilaria. O nga po, Ma'am Rufina, hindi na mahihirapan si Lola Ines na magbabalik-balik dun sa kanilang bahay sa bundok. Kasi imagine 4 hours, so 8 hours po balikan yung Google ni Lola Ines para lang makuha yung kanyang social pension. So napakahirap po talaga. 4 na oras pababa, 4 na oras din po paakyat. So mas nakakapagod po pagka paakyat na kasi sobrang matirik po talaga yung daan. So lalo na ngayon yung mga nakarang araw talagang nag-uulan po. Kaya sobrang mahirap po talagang umakyat at bumaba ng bundok pag ganun po yung panahon. So kapag ka mainit din, so talagang napakahirap din para kay Lola Ines. So kami nga po na malakas pa, talagang nahirapan po kaming umakyat doon. So paano na lang po kasi Lola Ines. Kaya sa mga lahat po ng tumutulong, maraming salamat po dahil isang pamilya na noon po ang mababagong ang buhay dahil po dito. So ito yung sorpresa po natin sa kanila. So hindi pa po ito na lalaman ng nila Lola Ines, nila Tatay June at ni Nanay Dalin. So surprise po natin to para sa kanila. Na magkaroon sila ng bahay na maituturing na sa kanila po. Yan. Sa compare po dun sa bahay nila sa taas, sa bundok, kaysa dito talagang napakalayo po ng itsura. So yung bahay nila doon, so hindi ka po pwedeng tumayo. Kung sa amin po, pag pumasok ka po dun sa bahay nila, hindi ka po pwedeng tumayo dahil mauuntog ka po. Kasi sobrang baba po lang bahay nila at gawa lang po talaga yun sa yung dingding gawa sa abaka, tapos yung bubong, yung gugon, yun po yung bubong nila ng bahay at yung mapinagtagpi-tagping ng abaka. So napakahirap. Napakahirap po yung pagka maulan, pagka bumabagyo. So ngayon hindi na po sila mahihirapan, so meron na po silang maayos na tulugan, may maayos na po silang masisilungan. So hindi na po sila mahihirapang umakyat at boba ng bundok. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta kila Lola Ines. Sa lahat po na nagmamahal. Thank you so much po sa mga sponsors. Ayan. Muli, walang sawang pasasalamat. Puso mo Jessica Soho, kay Ma'am Jessica Soho. Ayan, maraming salamat po. Kay Ma'am Divine, yung segment producer po ng GMA, ng Kapuso mo Jessica Soho. Thank you so much din po sa pagpunta po dito para lang makita ang kalagayan nila Lola Ines. Yan, ilapit natin ulit dun sa ginagawang bahay. Ano nang ganap dyan, boys? Ano nang ganap? Ayan si Dennis. Boss, pakitingin-tingin nga po yung ano? Sige lang, relax. Ano boss? Yan si Dennis, Prospect Nation. Tinatapos na yung asintada dito sa isang kwarto. And dumako tayo dito.
Ito si Kuya Jun. Ayan, naghuhukay na para sa poste dito sa terrace. So ito naman si Boyang Boyang. Ayan, pinuputo na ng mga bakit. Akabala. Hindi Di makakbang. Hindi naman pala. Ayan si Dennis. Besing-beses si Dennis. Pwede mo pasalubong. Ha? Si Oragon sabi mo pasalubong. Sabi ni Dennis. Ito. May pa I love you ka pa dyan ah. Ha? Ayan, tikman daw natin for Speak Nation yung luto ni Boyang Boyang. Tingnan natin kung anong lasa nito. Abang pa. Sakto lang, tama na yan. Thank you sa masarap na pananghalian ngayong araw. Oh, ba't mo binabasag? Sobrang pagkakagawa. Konting ano na lang. Mag ano tayo. Ay ano pala, maraming salamat sa sa nagbigay ng pakwan. Ayan, kasi meron diyan sa labas ng pakwan taniman. Ayan, binigyan kami ditong pakwan. Oh. Ayan, Prospect Nation. Salamat sa aming dessert for today. Bigyan tayo ng pakwan ni ate. Ayan, napakabait po ng mga dito ng mga kapitbahay ni Lola Enes. Salamat sa mayami ng pakwan. May pakwan tayo. Hindi mamaya bibili tayo ng ng malaki-laki. Kasi sakto mainit yung panahon, 'di ba? Kailangan natin ng watery fruits. Yan. Malapit na, boy. Oo. Ano yan? Giveaway. Giveaway. Malapit na. Kuya Felix, maglista ka mamaya kasi magpapadeliver ako ng mga hollow blocks kasi konti na lang yung natin. Sa tingin mo Dennis, mga ilang hollow blocks pa kayo natin? Mga 200 pa ba o 100 na lang? Kumulang. Sa Kumulang 200. so mga 150 pang hollow blocks 200. 200? Uy. Depende kung anong Ay, plano mo dun. oo nga pala sa CR pa pala kasi gagawa tayo ng CR dito. Speak na siya. 50 pieces. Kaya, mga 50 pieces na ano na. 50 pieces hollow block para dun sa deposito. Oo nga pala no. Sige. Sige paka Kuya Felix, paka lunch natin. Pupunta muna ako ng bayan para mag-order ng hollow blocks So, Mga ilan pa nis? Mga ilan pa, mga 300 o 250. ang dami na nun. Okay. 250. 200 lang. Okay. Sige, 200 na hollow block. Ayaw nga pala kasi dito pa sa terrace natin. Ano yan? Ano? Hindi, yung upuan na pag ganun. Hindi buhusan na lang natin. Medyo siya para mag-press lang sa paa. Oh, pero kailangan din ng Oo, may hollow ng hollow blocks. Yung bubuhusan na lang yung yung upuan. Tapos meron pa tayong canopy dito sa bintana. Oo. Ano problema yung tama ko lang? So 200 na piraso ng hollow blocks. Sige. 200 na okay na. Sige, natin, lunch. Tapos tayo wire. Ilang kilo? So yun na muna tayo war tapos yung hollow blocks. Kuya, mga 3 kilo. Kasi yung the rest isang deliver na lang para sama-sama silang lahat. Oo. Sige. Kasi maraya pa naman tayo dyan mga semento. May mga semento pa. So hollow blocks muna para ma-box na to lahat para makasukat na tayo ng pintuan. Ayan, comment po kayo.
Ayan. Ayan. Salamat sa nag-aantabay ng ating live. Comment po kayo para mai-shoutout po natin. Ito na perspective yung ating paligiran. Papaligiran dito. Okay. Technician. Pasensya na po kami. Nag-reconnect po tayo. Ayan, Prospect Nation, magkapaalam po muna tayo. And again, maraming salamat po sa nag-antabay po sa aming live. Ayan, ingat po kayo palagi dyan. And God bless po sa ating lahat.